Lalakad lang kami ng sasakyan namin going to ano naman, going to Siquijor na. So, unti na lang. Unti-unti na lang. Magkikita-kita na kami ng mga akla. Kaya samahan niyo muna ako. Ha? Diyan lang kayo. Don't skip the ads. So, nagtanong na sa akin yung crew. Si Ma'am. So, ito na rin daw yung sasakyan namin. Kaya hindi na kami bababa. Ito na lang kami. Bababa pa kami or kahit wag. Para tuloy-tuloy na kami. Going to... Ilang hours miss mula dito? Same. We have 2 hours. 2 hours? 2 hours. Cebu, Tagbilaran 2 hours. Then Tagbilaran, Cebu 2 hours. So, mga anong oras? Arrival na to for Siquijor is 9. So, around 9 o'clock, andyan na kami. Sige ho. Dami ko pang ano. Ito pa. Mali, hindi ito. Gusto ko sa gusto ko. Ngalay. So, ito na yung aming mga maleta. Na-double check na lang. Secure. Dahil lang ticket o masikrin. Ito. Secure sila. Hindi na check. Sorry. Picture mo. 5 po. Thank you. Oh. Ano yung bag? Ilang bag niya? Ilang bag? Yeah. Sa ba na Tagbilaran lang? I-check mo din. Bilaran lagi. Ilain lang. Thank you. Tara na. Asa mo na? Yan na lang pala kami. Papalit ako ng voice. Napkin. Diaper. Mauna pa ta sa Ilaa siguro gusto. Pamal yun. 9 o'clock nandun na raw tayo sa Siquijor. Lumabang ka, malapit na tayo. Ha? 9. Tanong ka nga kung Ano? anong port sa Siquijor. May mapa or sa Siquijor. Inagising na po si Brenda kasi kanina tulog siya. O nagpagod. Ang daming apam, mga moms. Ang pupogi nila. Ayan na, ang liik ng mga bakla. Kasi, eto, may pogi. Ayan na sila. Ala, hi. Naku, baka sila na yung makakasama ko sa Siquijor. Ha? Kala ka Mga mata na. tsahin mong manyakis. No. Ay.
Ako pa doon lang sa... Ano ba, grabe. Asa ko, no? Sige, no? Ayaw. Kaya mas marami kasi lumagay sila ay. Malibang namin sa palagay. Good morning mga ma'am. So ngayon, umalis na po tayo. Thank you so much sa mga crew na nag-assist. Wala naman akong babayaran sa Wala na. sa kanila. Shout out sa inyo. So on the way na kami to City Horse. Naghanap ako ng almusal. Ipon chicheria naman. So, gutom na ako. Pero may baton. Ay, hindi. Meron pala kami. Ayan. So, ayan ang mga moms. See you later, City Horse. Exciting much. 2 hours lang naman na. Nasa labas. And may pelikula pa sila. Hindi ko ka-argin ng spaghetti. So, now, I want you to meet my comfort food. Is spaghetti. My spaghetti has sauce. So, nagutom ako mga sky time. Mga akla na tulog ulit. So, kumain kasi kami kagabi sa Jollibee, nag-late dinner kami. So, hindi namin nakain ng spaghetti kasi full kami sa rice. So, ito yung natira namin. Kain po. Nakita namin yung post ng mga akla. Nila Marian, nila Bakang, nila Inday. Umuulan daw ngayon din sa Cebu. So, paano natin ma-enjoy ito? Ulan. This is my comfort food. My favorite food. Sarap. Kain tayo ng bongga. Gusto ko magkape, wala naman silang kape. I love it. Ikaw, anong comfort food mo? Yung pag kinain mo siya, ma-happy ka, na-enjoy ka. So, ilang oras na lang. Magkikita pala kami ng road trippers. Tumawag na sa akin si Star Van. Since it's Luella's birthday, kasi celebration. So, magkita kami doon. Sama na ang road trippers family. Andito na kami sa City Hall. We're here na. Mag-pickleball sila. So, tara kami sa labas. So, Text. Diba? Tingnan yung itsura. Hello, City Hall. Ano tayo? Tingnan namin yung aming mga bagahe. So we're here na. Eto na yan. This is it. This is my first time here in Siquijor. Kasama ang social climbers. And of course, ang road trippers. Mamaya imimit ko sila. Ano. Madam. Checkered. Asan na yung ating ano? Van.
Ang ganda ng... ang ganda ng tubig, no? Ay, halika na. Halika na, amin na. Picture ako na. Okay na kayo? Nag-stop over. Ito na po. Hello. Thank you. Hi. Tourist guide, same type guide. Siya, tourist guide. Yeah. Tour check guide siya. Hala! Grabe automatic. Trend to guys, 1.8 to di ba? 1.5. social media, effective but Gwen! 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 Papunta na po kami sa aming hotel. Andito na kami sa Malin Beach Resort. Wala, may swimming pool. Oh, diba? Silabasan. Katabi ito sa unahan. Huwag mo na kailangan. Huwag mo na kailangan. Nagdain na sila. Ayan na sila. Mga nakabang yung camera. Hindi nila alam. Ayan na sila. Nakaabang sila. Tapos ilabas mo lang ko. Doon kahit doon lang sa spider. Yung mukha nila. Tintindi nila, di yan magkita. Oo. Mga nakaabang sila sa paglabas namin. Yan din na yan. Ay, doon na yung talaga. U-turn mo ulit kayo. Ay, no. Nag-aabang sila. Nag-aabang sila. Mali nga multi-cab na. Nag-aabang sila sa paglabas natin. Tapos ikot na naman tayo ulit. Mga nakaabang kayo ha. Ayan. Sino di pa Mga nakaabang. Balis. Balik mo ulit siya. Ayun, nakaabang na sila kasi. Tapos ikot tayo doon kuya. Ikot tayo ulit doon kuya. Ikot tayo ulit doon kuya. Masabar. Nagigigil na si Inday oh. Gigil yan. Yan, ikot-ikot kuya. Sila pabukasan mo. Sila pabukas. Ay, bukas. Ay, Ayan. Ayan sila. Lahat nakatutok. Ayun, buksi. Tara dito. Ay, sorry. Na full memory na ba ang tanan? Paikot-ikot. Ikot nyo, ikot nyo. sila guys. Ah, diba? Grabe naman si Bakang. Yan ba isasalubong mo sa amin? Ay, ito yata yung sa Balited Drive. Halika na, pasok na tayo. Yeah, excuse me. Excuse me. Saan kami? Saan kami? Hoy, saan kami? Hoy, saan kami? Yung blush mo makulang. Hoy. Saan? Baka kalalayo mo si Brenda. Masakit yung ba? Grabe na, ito na ba yung ano? Ito na ba yung paparamdam? Alin na? Asan ba? Isa, mama!
Saan ba? Dito? Saan ba? Saan? Bakit sa taas nyo pa siya pinapwesto? Paano na siya sa taas? Ano? Hala, nagbalot na si Kano. Hala! Ngano nagbalot? Ano na napita layo ay dire? Ano yung gitulgan? 30 minutes. Lasi lang gapon. Tulapos. Tulapos. Dali na, pwesto na. J. Ford naman. Blaster. Wide naman kayo. Lingkod na lang, lingkod uban. Apa yung video? Welcome sa Mali Resort. Dili uban, ya ubos yan ni IB, abay. Picture sa ni una. Smile. One more. Ay, siapa? Ano mo yan, madam? Abot naman siya. Welcome to Mali Resort. Ay, sa video. Mali Resort. One, two, three. Grabe ka anak.